Magandang hapon mga kapatid. May lakad tayo ngayon. Pupunta tayo ng LTO dito sa Taguig sa FTI. So bilang law abiding citizen, kailangan nating i-rehistro yung ginagamit nating sasakyan. Huwag tayong gagamit ng mga sasakyan na hindi rehistrado. Masisira yung buhay natin pag ganyan. So dapat rehistrado ang sasakyan bago natin gamitin. Sa FTI sa Taguig ako mga kapatid nagpaparehistro kasi walang hassle na hindi ka na pupunta sa ibang lugar para magpa-emission o bumili ng insurance. Ando na lahat kumbaga sa one stop shop na. Abangan nyo po mga kapatid kung magkano ang kabuuang magagastos natin sa rehistro ngayon. Maghanap muna tayo na makainan mga kapatid kasi nagugutom na ako, wala pa akong tanghalian, no? O kahit pares lang okay na yun, hindi tayo masilan sa pagkain.
Kain muna tayo dito, pares, para makatipid-tipid tayo. Tapos na tanghalian, tuloy na tayo sa LTO mga kapatid. Ayan, 50 pesos lang binayaran natin sa pares. Solve na yung tanghalian.
Dito na tayo mga kapatid, magbayad tayo ng parking dito. 30 pesos yung parking dito. Ayan mga kapatid, stencil na. Ano? Mali, di ba? Wala na kayo. Surat number 70. Surat number 70. We don't need. Then yan, emission testing mga kapatid. Patapos nyan, mag-aantay tayo ng result. Then magbabayad na tayo dun sa mismong LTO. Mabilis na ang emission saka insurance mga kapatid. Hindi na pati niya. Dito na tayo sa loob ng LTO mag-evaluate ng mga papel saka natin babayaran sa cashier. Then tapos na. Kaso medyo mahaba ang pila, maraming tao. Pauwi na tayo mga kapatid. Natapos din yung pagre-rehistro ng ating motor. So dumating tayo mag-aalauna, natapos tayo ng alas 4. Pauwi na tayo. So, magkano nga ba yung binayaran natin sa lahat-lahat sa dito sa rehistro ng motor? Tingnan natin. Ang total natin
1,639. Dito na tayo dadaan sa lusot ng water pan, yung tinatawag nilang water pan. Ang lugar na to ay Alca South dito sa FTI. Ito yung dinevelop na lugar para sa mga tagiginyo. Magiging katulad dito ng BGC. Yan, dagdag na hanap buhay para sa mga tagiginyo.
like a test that I fail, so depressed when